Hey, what's up mga kabirin? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Happy Thursday morning po. Sana okay tayo. Uh, for today's short video, gusto ko lang po i-share sa inyo yung isa sa mga sent-in uh, questions po no, regarding sa pagkuha ng ka license. Kung uh, more than 5 years na po na graduate and first time pa lang kukuha ng license, ano ba yung mga dapat gawin? Ano ba yung mga steps and procedure? So, nabanggit ko po dun sa ating kabirin na nag-send uh, ng message ng English regarding this na usually talaga sikaap nagre-require po ng recent experience halimbawa ang graduate ka na matagal na uh, most uh, of the time hahanapan ka po niya ng recent uh, certificate or experience na kumbaga samahan na refresher ka po nakapag-training ka especially related doon sa airframe and power plant ratings or kung anumang ratings ang kukunin mo pero i also advise po sa ating mga kabrainyo no know, na ngayon palang kukuha o hindi naman kaya matagal lang hindi nakapag-lisensya to always personally visit po si Kaap Office kasi at the end of the day sila pa rin syempre ang makakapagsabi kung ano yung exactong training na kailangan mo paano mo siya kukunin, anong certificate gaano ba katagal ito dapat uh, tumagal yung training kumbaga para hindi rin pumasayang kasi baka mamaya po mag-training tayo diretso tapos uh, hindi naman pala siya enough para dun sa requirements ni KAAP. So might as well visit po natin si KAAP para mas uh, well aware po tayo sa requirements nila. Ano pa yung mga documents na dapat mong ipasa at isecure para payagan ka pong magkumuha uh, ng lisensya. It all goes sa uh, same po mga kabrani doon sa ating pong, uh, uh, mga kabrani dyan na nag-expire na po yung lisensya. Ngayon po ang... Uh, ruling ni Kaap is kapag more than 5 years na pong expired actually 3 years rather I stand corrected more than 3 years na pong expired yung ating pong lisensya ay eh kailangan na po natin ulitin lahat ng proseso just like uh, the first time kapag uh, almost uh, or bago mag 3 years uh, let's say 2 2 and before 3 years po na expired na, mag-exam po tayo ng PICAR. But then again, ngayon na nabanggit ko po kanina mga ka-brain, magandang bisitahin po natin si Kaap para mas sure po tayo sa mga requirements nila. Kasi pwede magbago yan, depende nga po, no? para alam natin kung gaano kahaba, anong specific training. Kasi maraming pwedeng gawing training, no? pwedeng refresher courses na pwede natin itake. Pero syempre, at the end of the day, si Kaap pa rin na magde-decide kung uh, pasok ba, no? yung uh, certificate na nakuha mo, yung training, yung refresher course na nakuha mo dun sa requirements ni CAAP. So, yun lang po mga kabayin. Hopefully, uh, makatulong po ang video na ito lalo sa mga may kapareho pong uh, situation no, sa pagkuha po ng kanilang ka-app license. Again, if you have any questions po, uh, I'll try my best mga kabirini. No? Kung alam ko naman po yung sagot, definitely I will try my best to answer your uh, queries po. So wag po tayong mahihiyang mag-send ng mga questions sa ating page. And kung di ka pa nakafollow, nakasubscribe sa ating po mga social media account, please uh, follow me po and subscribe. no uh, Meron po tayong YouTube account, TikTok, and of course ito po ang ating Facebook page. Again mga kabayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta sa sa pag-share uh, po natin mga videos, pag-leave ng mga comments, pag-leave uh, ng mga reactions. Maraming maraming salamat po. Ingat tayo lagi. God bless us all and bye for now.